Sa social media accounts ng mga OFWs abroad, pinalitan nila ng kulay itim ang kanilang mga larawan sa profile picture. Ito ay bilang protesta sa paglabag umano ng gobyerno sa kanilang karapatan. Nakasaad kasi sa Migrant Workers Act of 1995 at Republic Act 122 na exempted ang mga OFW sa pagbabayad ng airport terminal fee. No to 550 terminal fee. No to 550 terminal fee. Okay? Oh, no to 550 terminal fee. Kami rito sa Jeddah, Saudi Arabia, no to 550 terminal fee. Ako po ay isang OFW dito sa Korea na tumututol sa 550 na terminal fee. From KSA, King Faisal Hospital, we say no! 550! Sa Kuwait, kami po ay sumisigaw ng no to 550 terminal fee. Maraming salamat. Qatar saying no to 550 terminal fee. OFW from Singapore, no to 550 terminal fee. OFW from South Korea, no to 550. Ang WE, no to 550 terminal fee. No to 550 terminal fee.